Ma'am Scarlett, ito po yung wireless microphone WM33UX1. Tuturo ko lang po sa inyo ma'am kung paano po siya i-connect sa amplifier. So madali lang naman po ito. So naka-seal po siya, binuksan ko lang. So ito po yung ma'am, receiver. Hindi naman siya mahirap ikabit. Ito PL jack ma'am. So ito po yung PL jack. Lagay nyo lang po muna dito ma'am. Sa likod niya. Then sa microphone input ng amplifier po. Microphone input ng amplifier ma'am. Yan, okay na yung connection niya ma'am. Then itong power cord po or adapter. So maganda to for video okay or pang event. So kahit may mga obstacle po yan, hindi po yan napuputol yung tulog. So lagay nyo lang din po dito ma'am. Sa power po. So okay na po yan ma'am. Then power. Ayan, goods na po yan. Sound check lang muna natin. Meron na po itong 3 battery ma'am. So yung ma'am, yung wireless microphone natin, pure metal na po yan. Yan, okay na ba? Gusto ko sound check. Hey, mic testing, check. Hey, mic testing. So kahit ilayo natin yan, ma'am, nakukuha pa rin yan. Sound check. Hey, check. Mic testing. Hey. So sa Best seller, ma'am, na wireless microphone, ito po yun. WM33UX1. So goods naman po yung unit. So tested na po yung unit ma'am.